Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ruby, 28 years old at kasalukuyang inis na inis sa buong pamilya ko. Mula pagising ko po sa umaga hanggang pagtulog sa gabi, may poot sa puso ko. Naisipan ko pong sumulat sa inyo kasi baka kapag ibinahagi ko, mabawasan ang ngit-ngit ko. Baka din po mabigyan niyo po ako ng payo kung paano ko kakalmahin ang sarili ko. Ganito po kasi, may long-time boyfriend po ako. Gustong-gusto po siya ng pamilya ko kasi spoiled sila sa kanya. May kaya po kasi ito. Chinese at may sariling business sa Binondo. Mahal na mahal ko po si boyfriend. Sa sobrang pagmamahal ko po, kahit ilang beses na akong niloko, pinapatawad ko pa din. Hindi po ako nawala ng pag-asa na darating ang panahon at titino din siya. Kahit nasasaktan po ako sa bawat pangloloko niya, pilit kong pinaglalaban yung relasyon namin. Ikakasal na po kami sana last month, pero nahuli ko po siya na may naka one night stand. Ikakasal na lang po kami. Nagloko pa. Nagising po ako sa katotohanan na wala ng pag-asang magbabago pa siya. Hindi siya kayang baguhin ng pag-ibig ko. Hindi malayong kahit kasal na kami, mambababae pa din siya. Pangarap ko pong lumagay sa tahimik at hindi lumagay sa gulo. Kaya naman kahit masakit, nakipag-break po ako sa kanya. Nagalit po yung pamilya ko pero pinanindigan ko po yung desisyon ko. Nung araw po dapat ng kasal namin, umalis yung buong pamilya ko. Malaman-laman ko na lang nagpunta po pala sa Tagaytay. Doon po kasi dapat yung reception ng kasal ko. Pinagamit na lang po sa kanila ng ex-boyfriend ko yung dapat sana ay venue ng reception ng kasal namin. Kaya naman habang nagwo-walling ako sa apat na sulok ng dingding ng bahay namin, nagpa-party ang buong pamilya ko. Hindi ba nakakainis yun? Nicole and Diego, ano pong gagawin ko para mawala ang inis ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ruby. Ay, alam mo, Jegs, ngayon ko naiintindihan yung mga taong hindi... Pagka nakakarinig ako ng mga ganitong klaseng kwento sa Mahiwagang Burnay, kumbaga kahit papaano naiintindihan ko kung bakit may mga taong hindi nila kayang pakisamahan yung pamilya nila. Yes. Or nasusuka sila sa pamilya nila. Nakakalungkot. Kasi, correct eh. Kasi ako dati, lagi kong sinasabi yun na kahit anong mangyari, Pamilya pa rin. Pamilya pa rin yan. Totoo naman din. Aha. Totoo naman din, di ba? Pero kung ganito naman yung pamilya, na medyo simpleng bastos, hindi pala simple, medyo major bastos, Oo. di ba? Gets natin kung bakit naiinis ka eh. So gusto ko lang namin sabihin sa'yo na kung ano man yung nararamdaman mo, it is valid. Yes. And biblically speaking, nakasulat din yan sa Bible. May nakasulat sa Bible na yung mga taong nagkukunwari as a brother and sister mo, tapos kung ang ginagawa nila ay hindi maganda,
do not even eat with them. Ayan. Kumbaga, de-associate, lumayo ka sa Oo, kanila. so- Kasi sila yung maghuhulog sa'yo sa kasalanan. Ayan. So, ibig sabihin, hindi lang asawa ang dinidivorce. May mga dinidivorce din pong kamag-anak at pamilya. Hindi kasi minsan, may ganun tayo eh. Kunyari, hindi yung immediate family natin. Kunyari, kamag-anak. 'Di ba? Kamag-anak na tuwing nagre-reunion kayo, wala na lang ibang ginawa kundi bigyan ka ng sama ng loob. Oo, parinig. Kailan ka ikakasal, ba't ang payat mo, ba't ang taba mo, ba't ang trabaho mo ganito, bakit kulang ka sa ganyan, 'di ba? Oo. Na napaka-toxic. Yes. Bakit mo hahayaan una sa lahat pumunta dun sa reunion? Para Oo. lang ba sa libreng panset? Ako na. Bigyan na kita ng pang-panset, di ba? Tama. Hindi mo dapat i-allow yung sarili mo na ma-poison ng mga toxic na people, di ba? So, in this case, ako para sa akin, Jegs, hindi pwedeng hindi nila alam yung nararamdaman mo. Oo. Gets ko yung de-association na ilayo mo yung sarili mo sa kanila, ganyan, kung magpapahamak sa'yo kasi nakakabastos talaga, alam na niloloko. Oo. Alam naman yung story. Alam ba nila? Baka kasi hindi nila alam eh. Yun lang. Baka ang... Pero tingin ko, imposible hindi nila alam. Kasi kung hihiwalayan mo yung isang tao na sa bagay. ikakasal ka na, Oo, sa bagay. wala magsasabihin mo bakit mo Dahilan. hiniwalayan. Dahil una, alam niyang mahal ng pamilya niya Correct. si lalaki. So definitely, sinabi niya talaga to yung reason. Ang nakikita ko dito kasi una, yung betrayal of trust. Yes. At ang nakakalungkot, Sariling pamilya. sariling pamilya mo pa, yung medyo pumanig doon sa, parang mas tinitingnan nila yung mga material na bagay na makukuha. Correct. Kesa, Yun ang nakakalungkot. Yun yung nakakalungkot kesa pahalagahan yung nararamdaman Yes, mo. So, oo. kaya nga namin sinasabi na very valid yung nararamdaman mong inis. Kasi isipin mo, nagwo-walling ka sa Oo. 4 na sulok ng bahay, tapos sila nagpa-party-party. Tama, ayan. Okay lang naman yung nagwo-walling ka, tapos may nagpa-party-party. Pero yung pero kung nagpa-party-party ka sa kadahilanan kung bakit ka nagwo-walling, Aha. di ba? Hindi tama. Pero ewan ko kung magpapagaan to sa'yo ng loob. Well, para sa akin, ang nakikita ko dito is it's a protection. Itong hindi maganda na nangyari sa'yo dahil nakita mo na ng maaga eh. Correct. Redirection to. Yes, paano kung natuloy yung kasal? Mm-mm. Tapos ganun pa rin ang ginagawa ni Guy. Mas kawawa ka. Correct. Tapos sasabihin na ng pamilya mo, hindi okay lang yan, lalaki yan eh. Oo. Lalaki yan eh. Alam mo, itong haters ko na line. Ito yung haters ko na line na laging sinasabi. Okay lang yan kasi men are naturally polygamous. Yes. Kapag ka naririnig ko yan, naiirita Oo. ako. Nabubuisit ako. Ako, inaamin ko, ganun dati yung perspective Oo, ko na eh. polygamous ang mga Oo, lalaki. lalaki. Wala kang magagawa dyan. Normal yan eh. Yan, di ba? Parang ganon. Hindi Oo. po. Hindi ganon. Ayan, Hindi so yan yung sinasabi na naturally polygamous. Mukha mo, naturally polygamous, okay lang. Hindi okay. Oh, so once na Niloloko matutunan mo na Correct. yung lalaki kasi you are the head of the family. Yes, and as the mas head of the... malaki ang responsibilidad Correct. mo. As the head of the family, mambababae ka. Yes, di wow! oo. Di wow, ikaw na porke mayaman, marami kang babae. Di Oo. wow! Ang masaklap pa dito, hindi na nga mayaman ng babae din. Di wow! O, di ba? Okay, kalma, wait lang. kalma. Kalma lang. Ako, kahit wala akong ngipin, napapadaldal ako eh. Oo eh. Di ba? Kasi nakakainis ako. Hate this Oo. line ko yan. Yung sasabihin sa akin na okay lang yan o hindi naman okay o kaya natural lang yan, nangyayari talaga yan. Once, at ito yung isa pang naiirita ko na Ayan, ayan. naririnig ko. Ayan na, ha. ginagalit si Nicole eh. Naiirita ako pa Ayan, talaga, ayan, ayan. naririnig ko Sige, talaga. sige. Kailangan daw tanggapin ng mga misis na minsan sa buhay ng kanilang mga mister, mambababae talaga sila. Ay, May hindi- ganon silang nakapaniwala. Hindi pwede kay Nicole yan. Sino pwede sa akin yan? Sinasabi ko sa'yo. Oo, sa'yo. Charot. Hindi, pero totoo. Oo. May gano'n na parang, sino ba nagsabi na sa akin? Sabi ko, hindi. Hindi ko matatanggap. Tama. Ang masaklap dito, Jegs, ang nagsabi sa akin, parang natatandaan ko, kaya ako parang, nagngit-ngit talaga, tsaka nalungkot at the same time. Kasi yung nagsabi sa akin is a mentor. Oo. Somebody that I trust. Ibig sabihin, ang masaklap doon parang ibig sabihin, kasi naniniwala ako sa kanya eh. So ibig sabihin, there is truth to it. Parang ganon. Pero ayokong tanggapin kasi pwede namang hindi, di ba? Saan naman ang galing yung mga ano na yan? Mga linyahang yan? Yan yung perspective ng mundo eh, ng world eh. Yun yung perspective ng world na okay lang, gumawa ng ganyan, pero
the Word of God, malinaw na malinaw sinasabi na Hindi ka dapat hindi, makiapid. oo. Yan. Diba? Nasa Ten Mahalin mo Commandments. ang iyong asawa, Correct. babae, pasakop ka sa iyong mister. Yan, diba? Diba? Ayan tayo. Ang pinag-isa, hindi na pwedeng paghiwalayin. Ayan na nga. Diba? Nakakaloka! Oo. Ay, Yeah, nakakalungkot talaga. Pero again, Ruby, this could be a protection sa'yo na mailayo ka. At hindi ka dun malugmok. Ako, inimagine ko talaga kung natuloy yung kasal. correct. Ang hirap niyan. Ang hirap pa man din ng... Tapos yung aalis ka na, tapos ang nagpipigil pa sa'yo, yung pamilya mo Pamilya. na inaasahan mo, dapat mag-comfort sa'yo. Correct. Na sila mismo yung dapat mong iyakan eh. Di ba? Oo. Sila mismo... Kasi ako nakita ko yan sa pamilya ko eh. Sila eh. Sila ay saksi sa lahat ng mga luha na that I shed sa mga Oo. lalaki ng loko sa akin. Di ba? At pamilya ko pa rin yung patuloy na nakakita ng mga Yan. luha ko eh sa mga hinagpis. Dapat ganun yung Oo, family. tama, oo. Hindi sila yung first na mag-betray at Oo. masisira ng iyong trust. Iiyak ka, sige, iiyak ka, pa-party muna kami. Di ba? Oo. Okay lang yan kasi siguro yung mga ganito palinyahan yan. Okay lang yan, madami naman tayo nakuha sa kanya. Oo. 'Di ba? Gamit lang 'yun. Sayang din yung venue eh. Oo, sayang din yung venue. Gamit lang yan, material na bagay. Ang pinag-uusapan natin dito ay feelings. Ngayon, kung ang tanong mo sa amin, paano mawawala ang inis? Hindi, iba-iba tayo ng oras. Coping mechanism din. Coping mechanism, iba-iba. Pagdadaanan mo yung inis, galit, yamot, awa sa sarili, lahat yan pagdadaanan mo talaga eh. So hindi namin masabi kung kailan yan. Oo. Pero dadating din naman ang panahon na hindi ka na maiinis sa kanya, sa kanila. Pero it doesn't mean na okay na yung ginawa nila. Dapat alam nila na hindi okay yung ginawa nila. Oh, ito mahirap to gawin, but you can be angry at the same time, love. Ang hirap naman Ba, yan. ang hirap kasi unang-una pamilya mo pa rin sila. Oh, babalik Pero tayo doon. Importante din kasi mailabas mo yung sama ng loob na walang panunumbat. Pakita mo lang na nasaktan ka at malay natin, hindi natin alam, baka bumukas din yung mga sarado nilang utak Correct. at mata, makita na, ma-realize nila yung mali nila na, Tama. ay oo nga. So, ibig sabihin, kailangan i-express mo. Kung Yes, inis ka pa, oo. galit ka pa, well, this is not the right time para Oo. i-express mo yung nararamdaman mo. Kasi baka, sa halip na sila yung may kasalanan, biglang ikaw pa yung Oo. makapagsalita ng mga masasakit na salita, di ba? tama. Kasi nga galit na galit ka pa. Oo. So, it's okay to distance yourself muna in the meantime, but they have to know. Kailangan nilang malaman na mali yung ginawa nila at hindi tama yung ginawa nila at nakakairita yung ginawa nila. Dapat Yes. malaman nila yun na mali yun. Oh, 'di ba ang hirap na Ay. maglabas ka na pero mahalin mo pa rin sila. Diba? So parang yun nga, gusto mo na silang sumbatan na pagalitan pero dahil mahal mo pa rin sila, pamilya mo sila. So yun lang, siguro ang basic na gagawin mo, iparamdam mo kung ano yung nararamdaman mo. Yes. And that's it, walang panunumbat na basta ito yung naramdaman ko. Ayun, Ay, hindi, para okay lang sa kamanumbat ng konti. malay natin. Ma-realize nila. Kaya nga sabi ko sa'yo, wag muna ngayon kasi galit ka pa. Oo. Ako, Gina-G pa ako, hindi naman ako to, Oo. di ba? Affected mo, tsaka di naman ako yung nasa Correct. sitwasyon, di ba? So, paano pa ikaw na for sure inis na inis, galit na galit, anong mga words na sinabi mo? Poot, di ba? Para Ayan. gamitin mo yung salitang Ang poot. lalim eh. Ang lalim talaga ng Oo. salitang poot. Talagang Oo. nanginginig sa galit yun eh. At saka di ba? bantayan mo rin din yung sarili mo ha. Kasi Yes. ngayon, yung angry, it's normal. Pero nahuhulog sa kasalanan yan pag naging rage na siya. Ayan, Yan, yun yung poot. Correct ka, Yan. na tipong nadadamay na yung mga ibang taong nananahimik. Oo, Or- kasi kasalanan na Diba? yun yung rage. May rage Correct, ka may eh. rage ka na, nananahimik yung aso, sinipa mo, ginawa mo pa ng masama, di ba? O di naman kaya, nananahimik yung office mate mo, sinigawan mo ng bonggang-bongga. Yeah. Kasi nga, ano na siya eh, parang ripple effect ng galit Yes, mo eh. oo. But ako para sa akin, ang pwede mong gawin is isipin mo ano ba yung mga nagpapakalma sa'yo. Ano ba yung, ito yung dapat kilala mo din talaga yung sarili mo eh. Na kapag ka malungkot ka, kaya nalungkot talaga ako, Jegs, nung sinabi sa akin na dapat ang samgyup ko once a quarter na lang. Kasi, nalungkot talaga ako nun, Jegs, kasi alam ng pamilya ko na pagka masama ang loob ko, o parang kaya happy meal mo yun eh. happy meal ko siya Oo. talaga. O kaya pag gusto ko lang talagang, wala namang okasyon, walang Oo. anything, gusto ko lang ma-feel good, magsasamgyup ako. So,
I'm saying this because dapat kilala mo yung sarili mo. Ano yung mga bagay na nagpapakalma sa'yo? Ayan. Ano yung mga bagay na nagpapahappy sa'yo? Oo. Yung pupunta ka ba sa lugar na gusto mo? Puntahan mo muna yung lugar na gusto mo para makalma lang muna yung sarili mo, para maging okay lang muna yung pakiramdam mo, 'di ba? May nakita ako nag-comment kasi ang hirap, wala, kulang ko sa ngipin. Pero Oh. kasi, Ano? Sino nag-comment? ay, tingnan mo. Asawa mo. Awang-awa sa'yo. Bakit? Bakit ka nagano? Bakit ka may ganyang comment? Oh, awang-awa sa sa'yo dahil hindi ka makapagsangyup. Totoo. Well, Minsan nga ginagamit ko pa yung mga anak ko. Gusto daw ng anak ko gusto daw ni Princess mag-samgyup, pero ako talaga. Well, Oo. siguro, Ruby, sana ang the best na nagawin mo dun, ipag-pray mo yung sarili mo. Yes. For healing. Correct. Kasi nasaktan Kasi you ka. need that. You need that. Kailangan mo yan. Closure sa pangyayaring Oo. ito, 'di ba? This is the best time to pray. Tama. 'Di ba? If everything goes down, just pray. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!